Hello guys! Welcome back sa aking munting kusina. It's me, Irene again, ang inyong madaldal na kusinera. And for today's episode, excited akong i-share sa inyo ang recipe na to dahil sigurado akong magugustuhan nito ng mga kids nyo. Dahil gagawa tayo ng sweet potato sesame bites or kamote sesame bites. Kung isa kayo sa nakapanood ng ating kamote stick, yung procedure natin dito at ingredients ay same lang. Yung appearance lang or shape ang pinagkaiba. Para lang mabigyan ko kayo ng iba pang option paano nyo ito i-promote sa market. Pero kung hindi nyo pa napanood ang ating kamote stick video at naghahanap kayo ng extra income na hindi kailangan ng malaking puhunan, saktong-sakto ang recipe na ito para sa inyo. Dahil ang sangkap natin ay below 100 pesos lamang. O diba, napaka-affordable lang? Written ingredients natin at costing ay nasa description box. So tara, let's get started! Siyempre, gagamit tayo dito ng kamote. Ito ay 1 kilong kamote, nahugasan ko na ito. Laga lang natin ito hanggang sa malambot na. Ang gamit ko ditong kamote ay yung kulay dilaw. Pwede din naman na kulay ube na kamote, yun nga lang kulay ube din ang kalalabasan ng inyong kamote bites, which is okay lang din naman. Dapat malambot na malambot yung ating kamote para madali lang ito i-mash. Kung kagaya neto na lumalaban pa sa ating tinidor, pakuluan nyo pa ito ng ilang minutes. So eto na yung ating nilagang kamote. Mash lang natin ito using potato masher. Well, kahit naman walang potato masher ay pwede na kahit tinidor lang. Sinukat ko yung ating kamote in 2 cups para may idea kayo kung ilang cups ng mashed kamote ang magagamit natin sa recipe na to. So, bali 3½ cups ng mashed kamote. In a bowl ay magka-crack lang tayo ng 1 medium-sized egg sa ating mashed kamote. Then add in 1/3 cup ng condensed milk. Ito ay optional lang. Kung i-coat nyo siya mamaya ng caramel, pwede na kahit di kayo mag-add ng sweetener. At pwede din naman na asukal lang ang ilagay nyo. Adjust the amount of condensed milk or sweetener na gagamitin nyo, depende sa panlasa nyo. Mag-a-add din tayo ng 1 cup ng cornstarch. Sa mga magtatanong kung pwede ba na harina or all-purpose flour, di ko masabi dahil di ko pa siya nasubukan. So haluin lang natin ito. Mas maganda kung malinis na mga kamay ang gagamitin natin sa paghalo para mas ma-incorporate natin mabuti yung mga ingredients. So ganito yung texture na dapat natin ma-achieve. Smooth na at hindi na buhaghag. Pwede na ito. Para sa ating hulmahan ay gumamit lang ako ng rectangular na tray. Yung kapal o laki ng ating kamote bites ay magdedepende sa inyo. Sa pagkat naman ng ating kamote bites ay gumamit ako ng ganito. Di ko alam ano tawag dito. Nabili ko lang siya sa palengke sa halagang 20 pesos. Anyway, kahit naman kutsilyo lang ay pwede na. At habang ginagawa pa natin ito, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Paki-follow na rin ang aking Facebook page, Instagram, join na rin po kayo sa ating Facebook group. At kung hanap nyo naman ay easy breakfast ideas, murang ulam recipes at hindi maingay na kusinera, well, sagot ko na rin kayo dyan. Guys, please support my second channel, Kitchenatics. We'll be uploading easy and quick recipes, mostly breakfast ideas at ulam naman para naman may pang negosyo at pang merienda kayo dito sa Taste of Pinas at may pang ulam din kayo sa Kitchenatics.
proceed naman tayo sa frying. Mag-init lang tayo ng mantika sa ating kawali. Para malaman kung ready na yung oil natin for frying, kumuha lang kayo ng kapiranggot na kamote, drop natin ito sa ating oil. Pag ganyan na lumulutang na siya, ready na yung oil natin. Constantly rotate our kamote bites para even yung pagka-golden yellow niya. Ito naman ay option lang. Sa ating kawali ay tostahin natin yung ating half cup ng sesame seeds. Pag ganito na light brown na siya, set aside muna. Para naman sa ating caramel ay naglagay lang ako ng 1 cup ng white sugar tapos add tayo ng half cup ng water. Swirl lang natin ito hanggang sa mag-melt na yung sugar or mag-caramelize na ito. Then, dip natin yung top part ng ating kamote bites sa ating caramel. Tapos, press natin ito sa ating toasted sesame seeds. Extra careful lang sa part na to dahil baka mapasok kayo. At pasensya na kung di ako naka-gloves dito dahil baka matalsikan ng caramel yung plastic gloves ko, mapaso ako. Pero kung eto ay pangbenta, make sure na malinis ang ating mga kamay, okay? Pwede din naman na diretso nyo na i-coat ito ng caramel at hindi yung top part lang ang idip nyo sa caramel para di na kayo mahirapan. And ready to serve na at pwedeng-pwede nyo ibenta syempre ang ating sweet potato sesame bites. Hindi ko na prinito lahat dahil pang merienda lang naman ito. So yung mga kamote bites na nagawa natin, pwede nyo siya ilagay sa freezer. Tatagal siya ng 2 to 3 weeks. Kuha lang kayo paglulutuin nyo na. Below 100 pesos lang ang sangkap natin at ang dami na natin nagawa. Di kayo mahihirapan ibenta ito dahil mura lang. Check nyo yung description box natin para may idea kayo kung magkano ang gagastusin nyo, magkano nyo pwede ibenta at kung magkano ang pwede nyong kikitain. Disclaimer lang guys ha, yung presyo ng mga ingredients na ilalagay ko sa description box ay pwedeng magkakaiba depende kung gaano karami ang binili at kung saan binili. Sa bintahan ng ating kamote bites ay pwede nyo dagdagan o bawasan depende kung magkano ang ginastos nyo. Sana ay nakatulong tong video na to at nabigyan kayo ng idea paano kumita gamit lang ang maliit na puhunan. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Thank you guys for watching and happy cooking!